ngayon papuntang Maynila. Ang ride natin Pangasinan to Manila. Kasama natin si Edwin at saka si Adam. At yung kasama natin si likod Uncle Edie. Approaching Arco, Manawag. Time check 7:40. Approaching tayo ng mismong bayan ng Manawag. Okay, nakalabas na tayo ng Manawag. Order nito na. Time check 8:37. 5 kilometers bago mag-Villasis. Bayan ng Villasis. Approaching FM Rosales, Pangasinan. Yan, basta. Saka naman ako pakusalay ng Manggoy. Time check 9:34. So katapos namin kumain, pahinga konti tapos yun, larga na. Alright. San Manuel Tarlac pa rin kami. Yung dalawang kasama namin umalas na kasi papalit na sila ng Pangasinan. Kami diretso kayo papuntang Manila. Dalawa lang kami. Approaching Moncada, Tarlac. Kala ko panigin eh. Time check 10:47. Kakalagpasan namin ng Walter Mark, Panigin, Tarlac. Panigin na pala kami. Kakalas pa ng init. Pasalubong pa yung hangin. Yun Paniki, Tarlac. Tarlac City, Tarlac. Okay, kakalabas lang ng susod ng Tarlac. Tanaw ko na yung second na tulay. Sa harap natin. Nakita tayo sa inyo. Nakalagay. Mabalakan, Pampanga. 3:03. Alas 3 na ng hapon. Mabalakan, Pampanga pa rin. Dami. Ang lalawak ng mga bayan dito. Time check 3:80. Clark, Pampanga. Okay, kasalukuyan natin binabagtas ang bike lane sa San Fernando, Pampanga. Doon si Edwin sa kabila, yung sa likod. Kala niya, wala ako sa likod. Dito lang ako sa Record Lane. Kabila, meron din. Pero ang galing, Balit, public market. Okay, may nakikita tayong Arco. Sabi niya, thank you. Arco ng Pampanga. Okay, Manolo na agad. Tapos, Manila.
matagal, di mararamdaman. Sa wakas, touchdown, Santa Mesa. Ito yung bakery na tutuloy natin. Pero kinaya. Sa wakas. Grabe. Anong oras na? 9:20. Time check, 9:20. Malis tayo ng 7. Nakarating tayo ng 1:20. Okay mga kapadya, sa wakas nakapagpahinga din. 14 hours isang Pabian to Santa Mesa, Manila. Nag-ride out tayo ng 7, dumating tayo ng alas 9. Okay, so maraming salamat sa panonood, and next time see you sa ating susunod na ride. Siguro sa pauwi taong kasama kaya bus na lang, sakay natin yung bike sa bus. Okay, salamat mga kapadya.